Sa pagunita ngayong araw ng World Environment Day, nais mabigyang pansin ang mga iba't ibang initiatives sa environmental protection. Isa na rito ay mula sa Cebuano artist na nagpupromote ng tinatawag na bio-fashion. Narito ang report. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Kakaiba pero nakakabighani. Ito ang ibinidang talento ng Cebuano artist na si JV Patiluna. Sa kanyang mga vlogs at social media accounts, pinapakita niya ang kanyang resourcefulness bilang isang bio-fashion artist. Ayon kay JV, maraming mga materyales ang makikita sa paligid na magagawa ng magagandang konsepto. May mga outfits na gawa sa dahon at mga halaman. May mga galing sa recycled plastics at kung ano-ano pa. Ay kumpara sa akong answer live sa akong mga paghimo, kan recycle one kana bitang makakita ang uba makakita kag paglaom, tiwala sa kalisod, unya kaan salig lang gyud permi sa kahitasan. Nagsimula ang kanyang paggawa ng obra noong nagkapandemya. Aminado rin siyang maraming nambabash sa kanya at kinikwestiyon ang kanyang talento. Pero ito raw ang pinaghuhugutan niya ng lakas. Nay ni anak nako sir nga nibuli nga kana siya dili siya malagad kay walay talento. Mao to nahagit ko sir. Mao to akong gishow nila. Mao to na kuan sila na shock nga naday ko inani nga talento nga wala sila. Ako si Cecil Kibod Castro para sa GMA Regional TV.